Magandang gabi mga ka-explorer! Nandito tayo ngayon sa The Lakeshore Christmas Park located in Lakeshore North Pier Garden, Mexico, Pampanga. 50 pesos lang ang entrance fee at bukas ito araw-araw. Siguradong mag-e-enjoy kayo dito lalo na ang mga bata dahil meron silang bubble snow, mga iba't ibang character, carnival rides, live bands, mga makukulay na pailaw at marami pang iba. Talagang masusulit nyo ang buong lugar dahil sa sobrang lawak nito. Kaya mga ka-explorer, halina at yayain ang buong barkada at pamilya to celebrate the holiday spirit ahead of time and create unforgettable holiday memories. Enjoy the video!